Ayun po. Alis na po kami. Bye-bye. Paki-ano na lang doon. Iba ako. Sama ako. Sama ako. Sama ako dito ako sa Ini sakay kayo tapos talon lang kayo sa gitna. Pag maalanganin hindi kaya ng bangka, baba ko tong motor, hilain na lang po bangka. Sama pa na kami! Ay, sama kami, bye-bye! Sigal na ata dito. Ayan po mga kaparandis, nandito na kami sa Balatan. Ayun dalawa. Ito namin si Brian. Dito na Burias. On sa malay. Parang hindi ko kaya maligo. Bakit? Lamig. Maganda nga yan. Naka-jacket ka man? Naka-jacket. Oo. Buti yung motor playo? Yan ba yun? Baka dun sa ano? Islanding. Ang mahirap kung dun kayo susundin sa bato. Dito yung magsunod. Una, ito, ano, dili. Yeah, Saan pag yun rin motor? Yan o, ayun yan. Oh, Yan o, yan yun. yan na. Oo. Alin yung dulo? Ay, sa dulo. Yan sa gini. Pwede ko nga. Ito. Itong gumigilid na to? Ba't gumigilid pa? Doon man dumaan. Tapos gaganyan. Oo, parang hindi siya. Mikot na. Ayaw, nakatumbok na pala. Mikot na. Ay, bumalik pa tol. Oo. Mababaw yan. Hindi ka magpinaw dyan. Hindi ka magpinaw. Ayun na po yung sundo namin. So ayun na nga po, at nandito na yung sundo puntang Burias. Ano na? Luto kami pa natin. Ilan na ubos sa gasolina niyan tol? Gasolina crudo. Ano oras ka ngali? Tol, gasolina crudo. Gasolina. Ano oras ka ngali? Ha? As 4? Quarter to 5. Quarter to 5. Alas 6 dumating. 6:37 dumating. Galing Burias. Tara. Kasi nga dun sa loob, tol. Diyan na sila. Dun na. Okay mo. Okay. Ingat kayo pabalik. At doon na muna ako sa Burias. Bye-bye. Bye-bye ba to? Dito Burias na. Ay, sasama kami! Sa Burias! Pasakay ako ng bangka! Ayan, sakay daw muna sa bangka. Bakit ka na ako ng bangka? Kayo din ng bangka, ang taga-bukid. Ayan, sasama na si Tibira sa Burias, oh. Yay! Bye-bye! Tara na ako, Edison! Mauna na kami! Bye-bye! Okay, ingat kayo, ingat. Ganito, Kayo? ganito yung mga bangka Bye. dito. Ganito yung mga bangka dito.
Kusina! Andyan na ako, kusina! Bakan mo ako dyan! Muna. Paano yun mainit? Walang bubong. Ha? Walang bubong. Ay, bubungin. Bye-bye. Naka-angkla yan. Mapalas pa ka. Saan kaya bumbaba? Ararumaan. Pala mo ito. Ay, nakakahilo pala! Dito ako sumakay. Hindi mo ay karot parkilahan. Yeah. Negosyo ni karot parkilahan. Napakpak pala yan lo. Gumaga nito. Bilis yan. Anong kayo? Ano kaya? Ayan ah, sandal ah. Ang maganda pang tagbil. Mga satsalit na nagagabi. Tama mo to. Buha kami pambinggo. Kuha mo ta baka malingawan kong nilagay sa to, maulog. Kali ko. Maglikay ka mo ha. Wala na galing motor? Ha? Wala nang motor? Ah, mana? Ha? Yan, driver niyo. Bumili ka ng grill. Bernard, ang bato! Ding, ang bato. Bernard! Diba yun yung dati hinakyan nyo? Ito yun. Picture. Yan siya sasama. Maganda lahat. I-steady mo na yung camera mo dyan. Uy, bawang mo. Kaya magkakarga tayo. Picture pa thumbnail. Mare, bawakan mo ka TV dyan. Hindi, biday, sali niya dito. Huwag yung tambot ka, mainit pa yan. Hindi pa rin. Aray ko! Break ito. Habang hindi ka. Ipit gulong mo ha. Sabit, sabit, sabit. Sabit. Interestan. Di mo butas yan. Dapat may... Di ba net, Floy? Baka mabutas yung ano. Tila. Tila. Bye-bye po, bye-bye. Bye-bye. Bye! Hindi pa nga nakarga natin to. Maganda to. Ano? Sama kami sa Boreas. Wala naman yan. Ay, mas magul. Wala naman yata hampas yan daan. Bunotlo. Bunotlo. Bagang bunotlo. Yung sinilas mo. Hindi, magputas yung sinilas mo. Kasi mabutas mo. Ito, bunotlo. Naman sa Anams. Ako daw. Kaya bubuhatin natin yung motor. Bago mo itanggal yung sinilas.
Baka nabasa na yung mga ano ko. Sorry na. Underground. Sabi yung Chinese, pupunta kong Burias. Ayun, nakita ko na yung Ano yan? manok yung lagas. Magaling na ng Burias. Amo nga ni. Talo pa ako yung manok. Kita mo. Ang daming bagahe. Hindi Kaya nga hindi nakakasya. pwede mabiyahe na medyo malakas-lakas kasi marami. Hindi kakasya kuya. Alin? Yun. Isabit. Tali mo lang yan dyan. Ah, okay. Dito sa mga pakpak. Paanod mo na lang. Ganda mo yung nagaligo. Ha? Ganda mo ligo, ganda mo ligo. Inaagni. Paliligo na ako. Ito pang Chinese nilagas. Magaling ng Burias. Doon ako sa pier. Doon sa pier. Doon sa pier. Maganda sa pier. Mapaligo sa pier. Doon sa pier. Maligo. Doon sa pier. Adi, pwede na, adi. Anuhan mo muna. Basang-basa na din. Mag-call, ikay ka sa laban. Dapat kita barang unod. Ha? Sa labay. Sa labay. Patay mo muna. Pero pag ito tol, ilang oras yan? Isang oras? Mga isa Kalahati? 20 minutes. Pero pag ito, ito pala, pag ito yung ginamit, itong maliit na to, ay mga 30 minutes lang mula Balatan, abot Burias. Yung Burias, ayun na yung Burias na. Oh, yun o. Yung, Yan na yung isang dinanan ni Parson o. oo. Burias na lang yun. Ano masula? Yung itim na yun. Isa. 1.5 ang gawin sa tumitin. Para sa may kalit ka po. Hindi naman to mga kalma. Kung ilagay mo. Tulang sa ano? Talang ka. Oo. Saan mo binili? Kalawangin dito. Kalawangin ito. Nakalawang na. Nung paglindol kaya, gumalaw yung tubig ng dito, no? Hindi yata. Uy. Ha? Troy, magdaya pa tigil magandang din yan. Malakas din yung lindol doon sa ano, Burias. Malakas. Gandang ko. Po? Oo, kalmada. Kapon. Pakasog. Nung paglindol. Normal man. Oo. Oo. Number 1 ka palang sa no, Burias.
Karatidi. Po. Sa si Tede? Oo. Agwada? Na. Busing magindi. Ay, si Tede ay yung busing. Sa asawa ni Kuan. Dati ba kayo para kilo ng isda? Oh, para kini po man sira. Dati dyan ba kayo sa ano sa inamasura na katambay? Yan kasi itong pag ano kang turista, tigbali na sila dyan. Yan ang harong naman ni Karon. Iyo, sige. Abangan. Kuya Karot, pagbalik mo puno to ng pusit. Oh! Sa akin kahit suka lang. Sukang tuba. Pampaksiw. Yung ano pulo? Malaglag. Ang takip, baka ilipad mamaya. Ploy! Ano pa nagkasa ko na ni Ploy? Ayun po. Alis na po kami. Bye-bye. Pakiano na lang doon. Diba ako? Ingat. Sama ako. Tama. Tama ako. Tama ako dito ako sa Ay, sakay kayo, tapos talon lang kayo. Dito ako sa Pag ano, pag maalanganin hindi kaya ng bangka, baba ko tong motor, hilain na lang po bangka. Adi, dito ako sasakay. Ano na siya tayo makarating ng ano? Burias. Time check natin. 6:58. Yan, Jerry, tibay ka. Hindi na, habang hindi pa maalon. Alas 8, nasa ano na kayo? Pag-check na lang ako mag-chat. Okay lang, habang hindi pa maalon. Punta na ka. Salamat. Sige, sige. Balikan lang yung mga naiwan. Ay, salamat sa kanila sa paghatid. Salamat kayo kay Paring Bison. Salamat po sa paghatid. Paghatid, salamat. Katibidang. Sama kami. Bye-bye. Ingat. Ingat kayo magbalik. Tulog, tulog. Pinawatak na. Bye-bye, ingat ka, ingat, ingat. Babaan. Sumarabaan. Sama pa na kami! Ay, sama kami, bye-bye! Hindi ako iniwanan! Lalim pala, oh! Iwanan ka? Lalim pa sa pito. Bigyan mo natin. Yeah! Ingat ka, ingat! Bye-bye! Muli. Bye-bye! Ha? Mabasa yun. Nilulubog nga yan. Hindi ko na alam mali ko. Ano, maglangoy. Bala ka dyan. Alam lang, Sir Jason. Bidang! Saya! Linaw ng dagat para dito sa ano, Burias. Burias, ang linaw ng dagat. Mahalan ka pa yung kasi. Saglit lang yung biyahe namin. Saglit na. Nasa Burias na kami! Mga ano, depende pala sa bangka. Na kami!
nasa Burias. Saglit lang yung biyahe namin, mga isang oras kalahati. Tapos mamaya, babalik din kami mga hapon. Magbisita lang yung mga nag-vlogger. Ang ganda sa Burias. Ang ganda sa Burias! Andito na kami sa Burias. Sa Ramakado. At ano ba ka pinalik kami sila? Ha? Sinila. Nge? Driver na sa naman nagbalik. Dinamihin mo. Ang gagabit kaya kapag sadyo ko gabit kayo. Lagi ko bida na. Ate, Bay, pag kinumata, bigla ababuwad eh. ang lakas ko! Yan na. Yan yung bangka. Gaganda ng bangka nila, no? Yung design. Atagan sila. Kuhan na ako ng... Kaya mak... Ha? Pag-ibisin si Binjo? Laba. Ah! Ano nangyari? Ma, pamawa eh. Oo. Sabi ka ito ni Baby. Sino yung kiniba? Iba, lalo din yung kaini ba? Hinda ka ninyo. Hindi mo bati. Ano naman yun? Napaisan ko talaga yung sabihan ko kasi ko. Ano ka di pa ka nagawaan? Maris kita. Tanggal pasma. Patanggal pasma. Makakapangit.
Kinuha na ng GoPro. Ayan na, dito na kami sa ano, sa uli na namin yung tricycle kay Ate Jenny. Raji. Wala na kami. Pinasabrino ko. Wala na rin dyan. Ay, nagagawa na ako. Oy, lataw! Ako sa nagsilag ko naman. Mahal mo? Sorry naman ikaw di susi. Padigad. Ang wala pala dito.